Shoutout up tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsay supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliberan, kay Luz Pool, Ava Atinder, Miss Miami Laurel, Lady B73, Erlinda Samson, Justin Samson, Ruby Velasco, Amadeo Flores, Gerald Anyubo, sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Anak ng bakit hindi ito tinatablan ng bala? At bakit nabuhay pa kayo? At natataranta na itong si Don Federico hanggang sa dinaluhong na ito ni Sarinto Barak at dalawang magkasunod na sapak agad na nawalan ito ng malay itong si Fidel kahit na may mga kalaman pa ito sa Orasyon at may hawak na gimat nakaramdam na ito ng takot binitiwan ang baril at nagmamakahawa isang sipa ang sagot ni Romano at tumama ito sa panga nitong si Fidel. May mga sinabi itong si Apo sa kanila. Pero hindi nila ito maintindihan. Sabi ni Matio, ano ang gagawin natin sa kanila, sarhinto Barak? Mukhang paparating na ang mga kasabwat nila. Itali nyo muna ang mga yan. Ubusin na natin ang lahat ng mga kriminal na kasabwat ng mga ito. Sininyasan ni Sir Hinto Barak itong si Apusulo na magtago muna ang mga ito sa mga batuhan. Sa loob ng yungip at ilang sandali matapos na may gapos nila ang tatlo na si Don Federico, Luis at Fidel naglalakad na ang mga ito palabas ng kuiba. Ilang sandali pa, sumilip sila sa labas at nakita nila ang mga tauhan at kasabwat ni Don Federico, pati na rin ang asawa at anak nito. Sabi ni Sarhinto Barak, Magtago muna tayo dito sa loob. Hayaan natin na pumasok sila at ilang sandaling lumipas nang mapagtantong matatagalan sa loob si na Don Federico kaya nakapagpasya na ang mga kriminal na pumasok na ng kuiba habang maiiwan naman sa labas ang asawa at anak ng Don kasama ang apat pa na mga kriminal habang papasok ang mga ito. Napansin agad nitong si Guerrero na sobrang tahimik sa loob. Ilang sandaling lumipas, tumigil na ito sa paglalakad. Sabi nito sa kanyang mga tauhan, Tumigil muna kayo, may mali. Bakit sobrang tahimik ang loob ng kuiba? At ilang sandali, Mabilis na inutos nito sa mga tauhan na lumabas na sila ng kuiba. Mukhang may nangyari na masama sa loob. Pero biglang natumba ang tatlong tauhan nito ng tamaan ng sunod-sunod na pagbaril ni Mateo. Kaya agad na nagpulasan ang mga ito. May tumakbong palabas at mayroon ding mabilis na nagtatago sa likod ng mga batuhan. Pero sinalubong ang mga ito ni Sarhinto Barak at Romano. Ilang sandali lamang, bumulagta na ang apat sa mga kriminal. Nang tamaan ang mga ito sa ulo, galing sa barel ni Sarhinto Barak at hataw ng punyal. Habang tumilapo naman ang ulo ng dalawa, humiwalay ang mga ito sa kanilang mga katawan nang tamaan ng tagpas ni Romano. Nakapwisto na din itong si Iglesia sa itaas ng batuhan at pinagbabaril ang mga kalaban. Sumigaw na itong si Guerrero at Rasta na lumabas na sila ng kuiba. Hindi alam ng mga ito kung ano ang gagawin at kung saan nila ipuputok ang mga baril dahil hindi nila masundan ang pinanggagalingan ng mga pag-atake isa-isang bumagsak ang mga ito kaya ang mga natirang kasama nito sa labas lumapit na ang mga ito sa bunganga ng kuiba nang marinig ang mga putukan para tingnan kung ano ang mga nangyayari sa loob pati ang asawa at anak ni Don Federico pero biglang tumarak sa kanilang mga liig ang dalawang punyal na ibinato ni Romano patay agad ang dalawa habang ang dalawa pa hinila ng mga ito sina Dunia Sunya at Mari para makapagtago kinakabahan na ang asawa ng Don kung bakit may naglalaban pa doon sa loob. Nakita kasi nila kanina na bumulagta at nangingisay ang mga sundalo. Habang sa loob ng kuiba, kinubawa ni Romano ang dalawa at pagkatapos ibinalibag ang mga ito sa batuhan. Sinundan agad ang mga ito ng mga taga nang tamaan ang mga ito sa ulo patay agad ang mga ito nang bumagsak sa lupa. Inaasinta ni Mateo itong si Rasta at Girilo at tinamaan ang mga ito sa paa. Kaya napahiyaw ang dalawa at natumba ang mga ito sa lupa. Tuluyang tinapos na nila ang mga kriminal. Natumba pa ang apat ng pagbabarilin ito ni Iglesia ang isa naman na nakatago doon sa batuhan. Hinablot ito ni Romano, ibinagsak sa lupa at itinarak ang mahabang itak sa dibdib ng kriminal. Patay agad ito. Ilang sandali pa, tumahimik na ang kalobluuban ng kuiba. Sabi ni Romano, may natira pa sa labas. Kaya lumingon itong si Sarhinto Barak kay Mateo. Mateo, ikaw na ang bahala sa mga natira na nasa labas sa mga tauhan ng mga kriminal na ito at kasabwat ni Don Federico. Pagkatapos, sabi din nito kay Romano at Iglesia, Romano, kunin na ninyo ang mga katawan nila ni Don Federico. At palabasin mo na ang mga netibo. Ako na ang bahala sa dalawang ito. At lumapit itong si Sarhinto Barak sa mga nakabulagta na sinagirero at rasta. Titig ng titig ang mga ito kay Sarhinto Barak. Sabi ni Sarhinto Barak sa dalawang magkakapatid na kriminal na patuloy na namimilipit sa sakit. Dahil sa tama ng barel sa kanilang mga paa. Sabi ni Sarhinto Barak, Hayaan namin kayo na mabuhay. Pero kailangan na sabihin ninyo sa amin ang lahat na kinalaman niyo kay Don Federico. Pero ngumiti lamang itong si Guerrero. at ang sagot nito mas mabuti pang patayin mo na kaming dalawa. Dahil kapag makakita kami ng pagkakataon, papatayin namin kayong lahat. Isang sipa ang pinakawalan ni Serhinto Barak na tumama sa panga nitong si Guerrero. Kaya agad itong nawalan ng malay. At pagkatapos, humarap ito kay Rasta. Ikaw, gusto mo pang mabuhay, di ba? Tumangot ang lamang itong si Rasta. Nakaramdam na din ito ng sobrang takot. Kaya ilang sandali, pinagtulungan nilang buhatin ang katawan ng mga ito papunta ng labas. Kasama din nila si Naapusulo at ang dalawang tauhan ito. Habang si Mateo Pagkalabas nito ng kuweba, sinipat-sipat niya agad ang buong paligid at hinahanap ang mga natirang membro ng kalaban. Ilang sandali pa, nag-uusal na ng mga orasyon itong si Mateo. Pero biglang may putok itong narinig. Kaya agad na napagulong ito at mabilis na nakapagtago sa likod ng puno ng kahoy agad na hinahanap niya ang pinanggagalingan ng putok hanggang sa makita niya ito na nasa likod ng batuhan. Nag-usal muli ng orasyon itong si Mateo at pagkatapos napakabilis na tumakbo at bago pa makahuma ang dalawang kriminal doon sa likod ng batuhan biglang sumulpot sa kanilang harapan itong si Mateo at binigyan ng tig-isang sapak ang dalawa at nang bumagsak ang mga ito sa lupa binaril ni Mateo sa ulo ang dalawa napasigaw na ang asawa at anak ni Don Federico at takot na takot ang mga ito tanong ng kanilang isipan bakit kaya nabuhay pa ang mga sundalong ito. Kasi kita nila kanina. Na nangisay na. Ang lima. Dahil sa ibinigay na lasun. Ni Don Federico. Nang makalabas na. Nang kuiba ang lahat. Ginamot muna ni Sofia. Lahat na mga galos. At sugat nila. Pati na rin. Ang sugat nila. Ni Guerrero. At Rasta. Para tumigil na ang pagdurugo ng mga ito dahil sinabi na nitong si Rasta na may mga kasamahan pa sila doon sa bangka sa dalampasigan nakapagdesisyon itong si Sarhinto Barak na puntahan nila ang mga ito at gagamitin nila ang mga bangka pabalik sa kabilang isla ibinigay nila ang mga kayamanan sa mga nitibo. nagpapasalamat ang mga ito sa kanila kahit na hindi nila maintindihan ang mga sinasabi ni Apusulo pero sapat na ang pagyuko ng mga ito sa kanila bilang pasasalamat sa kanilang ginawa dinala nila si Don Federico at ang pamilya nito kasama ang dalawang tauhan na nakagapos, pati ang dalawang namumuno sa mga kriminal na sinagirero at rasta. Pinatay nila ang lahat ng mga kasamahan ng mga ito doon sa dalampasigan at pagkatapos ginamit nila ang mga bangka pabalik ng isla sinabi na din nila agad kay General Agustin ang mga nangyari sa kabilang isla at ang tungkol sa mga ginawa ni Don Federico agad na sinampahan ng kaso ang mga ito habang hawak nila itong sirasta dahil nangako ito na tatayong testigo hindi makapaniwala ang general na may masamang balak pala sa kabilang isla itong si Don Federico dahil matagal na niya itong kaibigan at kilala wala pa siyang alam na may masamang ginawa ito marahil nasilaw lamang ito sa laki ng kayamanan kaya nagawa niya ang mga kasamaan